Paldo! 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 Ay, paldo! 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 Ay, Diyos ko! Paldo! Paldo! Ata lang agin inamot ng tubobra akon. Di ba laman malpason? Yes! Yes! Kung ko naklaay. Kaibigan ko lang yan! Kaibigan ko! Talaga! Magpapero ka! Kaibigan! Kaibigan ko! Magpapero ka! Kaya lang po katam lang. Ang kaglimingin pare! Makita sa tiyan mo!